din. Sino mami? Basta may vacuum, ang bilis, bilis. Ay, let's go na. Hi, hi. Stand up. Outfit check. Outfit check. Dress, denim dress from, alam ko Carter to eh. From Carter's. My shoes from Nike. My socks, Nike. Ay, naka-Nike socks ka pa talaga, madam ah. Ooh, my headband from TJ Maxx. Let's go! Let's go! Mishi, where's the remote? Mishi, where's the remote? Mishi, where's the remote? Show daddy the remote. Ang bilis-bilis niya maglakad. Nakita mo na naman yan. Ay, camera! Yeah! Lagyan natin. Wait lang anak ko. Lagay natin tong seatbelt mo kasi wala yung base. Yun! Galing! Yehey! Yan, tight na. Hindi na mag-move yung car seat mo. Hala, naninibago siya sa sasakyan. Hello everyone! Welcome back to another vlog. Today is Daddy's day off. That's why we're going to a park again. This is the last weekend, long weekend or last weekend of summer. So, next week will be fall already. Next summer, tumatakbo ko na ano. Hala. Ang bilis-bilis mo naman lumaki. Alam mo kaya nakakalbo yung hair mo, yung head mo anak. Kasi lagi mong nirarab yung ulo mo. Kahit hindi naman makati, nirarab mo. Hala, wala yung sneaky niya. Hey everyone, kamu nga. Naninibago po ako sa car namin. Ang liit-liit po ng sinasakyan ko. Yung car ito ni Mami. Tapos, nag-i-smile ako. Ay, nag-i-smile. Yung car ito ni Mami. Ayan po. Tapos nilagyan po ni Mami ng ganyan ito. Yung burp cloth ko kasi nirarab ko na naman yung ulo ko dun sa logo. Kaya wala po akong hair sa likod. Tinitingnan niya sarili niya sa monitor. Pupunta po kami sa park. Pero parang sleepy na naman po ako. Oh. See you later. See you later, alligator. Ala, si Beng Beng. Tinabihan na naman ng Cybertruck. Ayan. Manifesting ka naman Manifesting. Ano yan? Low potential. Dito kami ngayon sa park, guys. Ito yung park na may mga volleyball, pickleball, basketball. Ang ongoing ngayon is basketball and pickleball. Let's go! Alam, may mga camping chair sila, Daddy. Avera. Ala, naarawan na, Daddy. Yung madam natin. Dito na pala sa bridge. Pala pa ganito. Kasi parang hindi siya maarawan. Reverse. Ang arte-arte. Nice naman dito, oh. Pwedeng magkano.
Dito, daddy. Malalim kaya yan? Ay, mukhang hindi. Pag spring, siguro malalim, no? I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can. Scratching na naman ng madam. Bisigan sa. Lagay mo bingkin. Kaya. Milk break. Milk break, madam. Buti pa siya, may merienda. Pumunta kami dito sa park para makapaglakad-lakad itong si madam, pero tulog is life. Nagme-merienda na. Napagod ka na, sis? Napagod ka na, naneng? Kakababa mo pa lang. Paano kasi tawa ng tawa kanina sa sasakyan? Hindi, naantok na kasi siya kanina sa sasakyan. Yun nga lang kasi, pinapatawa ko kasi naman iiyak na naman. Merienda is life. Tulog is life. Ang dami nilang volleyball, beach volleyball court dito. Oh, sana nandito si Ate Princess. Mahilig mag-volleyball. Ito namang namin, Sleeping Beauty. Walay ang nilakad. Holiday kasi ngayon, guys, kaya medyo madaming tao. Buti na lang sobrang luwag ng park na to, grabe. Ay, parang yung vibe niya is parang yung pinuntahan namin dun sa Canada nung nag-walking kami dun. Yun nga lang, nung nasa Canada may part na mas masukal siya compared dito, which is dun sa part na nilakaran na namin kanina. Tapos dito na yung part na pang sports na mga playground, pang sports, ganun. Nahanap namin yung bridge papunta sa kabilang side dun sa pinanggalingan namin, or else babalik kami, which is not ideal kasi hindi ako naka sneakers. Nagwo-walk na ang Banining. Are you gonna walk? Are you gonna walk? Stretchy. Stretchy. Ay na, nag-stretch. Next summer, magwo-walk ka na. Tatakbuhan mo na kami next summer, naning. Ngayon lang yung summer na hindi ka pa nagwo-walk. Outfit check. Nag-outfit check mo pa ako sa bahay. Picture na nga. Picture mami para maisisan tayo sa mga lala. Picture ka na, Garo, para sisan natin sa lala mo. Let's go. Sino mami? Mami, happy walk. Wala pa sa mood. Saan tayo pupunta? Nakakainan. Hanap muna tayo bago natin i-car seat ito. Awan ba tikas? Uy, ano yun? Parang basa. Hindi. Parang Mr. Stir Fry. Ganun sa. Ay, hibachi. Di ba yung hibachi, yung ano pa? Supreme buffet. Ay, naluto na? 8 minutes. Dan naluto na dati fresh. Yung buffet yung Tara dyan? da. Gusto mo? Tara? Magbabuffet tayo. Kami na anak ko. Alright. Let's go! Naku, mukhang mahirap to Dapat i-keep na lang ata natin to. Wait lang. Hey guys, so alis na po kami. Kami ay pupunta ng magdi-dinner sa Hibachi. Na-miss ko na yung buffet, yung Asian buffet.
Dati kasi sa Sioux City, pag pumupunta kami doon, lagi kaming doon sa buffet kumakain. So ngayon, try naman namin yung hibachi dito sa Sioux Falls kung okay ba, kung masarap. Usually naman yung mga Chinese restaurant na buffet, pare-parehas lang naman yan ng food. May sasabihin po ba kayo, ma'am? Bakit po tinititigan nyo po ang mami ninyo na nagbo-vlog po? Ha? Ay, sis! Ano sasabihin mo? Ha? Wala po kayong sasabihin? Gusto nyo po ng dede? Gusto nyo po ng dede? Dede? Didi! Didi! Magbabay na sa vlog naning. Yung toy ko po, yung fortune cookie ni daddy ko. Na hindi niya inopen. Walang dala si mami na toy. Hindi nakalagay dito yung organizer ng sasakyan dito sa likod. Ayusin ko ngayon sa ano para ma-organize na natin dito. So, that's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching this video. Short lang. Ngayon lang kasi nakapag-day off ang daddy. So, thank you so much everyone for watching this video. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my... Maritas talaga. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia, and I will talk to you guys on our next one. Bye! Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under